tayong linya. Plain lang. Maganda naman ang plain. It's your night. It's alright. Ay, 40 na. Ay, 40. Bela na. Yan, bilhin natin ah. Bilhin na ma'am. Ate, bilhin na ate. Hi, like and share. Thank you, Barbs. Thank you so much, Barbs. Mami TV pa din mo pa nga aga, mo pa nagdako. Morning Yahoo, sabi ni Tate Robin. Kuya Robin, thank you po. Good morning, idol. Like and done. Like is done. Thank you so much, Eugene. Big hello, shout out is done. Hi, Barbs. Only 18 days to go before Christmas. Yes. Sending support from Eugene. Thank you so much, Eugene. Tate Robin, big hello, shout out. Barbs, hello, Mabi. Hi. Eugene, big hello, shout out from Mabi TV. Mabi morning, sabi ni Kuya Robin. Loy, musta Mark? Gandang umaga sa iyo. Oy. Gandang umaga rin sa iyo, Loy. Pin natin to si Eugene, guys, nagbaba ng kanyang bahay. Good morning, Mabi TV. Idol, tusok na. Thank you, Loy. Thank you so much sa pag-tamsak. Tusok na. Tusok na. Bili na ate. Bili na boss, bili na. Make a love shout out po sa lahat, sabi ni Lloyd Jigar. Mabi, you're very guapo, boy. From Barbs. Like Daniel, ano yan, Daniel Padilla, si Mabi TV. Look alike Daniel Padilla. Wow, Daniel Padilla. Bili na, ma'am. Boss, bili na, boss. Bili na natin, 40 lang. 30.
Yan ang saglit niya, pakatagal naman nun. Sabi ni ate, saglit lang daw. Saglit, nakakalahating oras na. Kaya bilhin na ate. Shoutout sa 8 viewers. Bili na ha. Bili na ma'am, bili na. $20 lang po ma'am. Salamat po. Kuya Sunny, shoutout. 19 viewers. Wow, 19 viewers. Thumbs up. Wapo. Thumbs up dan. Ay, thank you so much. Kuya Kupugi. Salamat sa banner sa pagbaba. Barbs, you're so funny. From BTV. Lloyd, thank you so much Lloyd sa ano, sa JIT. 50, ay 50, 60. Apo. Sige na. Aray mo. Bili na ate, bili na. Bili na ma'am, bili na. Lloyd, thank you so much Lloyd. 11 viewers, thank you so much. Shout out mine. Batas live ano nila. Bili natin. Mark, bumalik mo na ka motor dong. Ito, sa kanya pa ito. Dalawa to. Gulay na pala ang tinda mo pa di. Oo. Tagal na? Karampa. Alam mo, di ako nagtinda mais. Mahal ang mais. Mahal si mais. Ate, bili na ate. Kuya Elmer, shoutout. 10 thumbs up. Good morning. Morning, all. 10, ma'am. 60, ma'am. Ito, 40. Lan. Team Boom Sword Founder, Sun SM TV, Official, B-Boy TV, Solid Sword.
Guwapo pabili. Ano sa'yo? Ano sa'yo, Kuya Pugi? Pang linaga? Ay, pang ano? Pang sabaw-sabaw? Pulyo? Para sabaw-sabaw ba? Guwapo, smile. Sa gusto mo. Hi, te. Sa'yo, ate. Sa'yo, ate. Te, bili na. Okay ba? Guwapo pabili ng chick. Ayun lang. Doon lang tayo hindi magkakasundo dyan. Guwapo. Hiling chicks. Wala tayo na. Luya linidung. Ikaw, mahilig ka sa babae, Kuya Sani. Mayroon ka siguro. Oh, si Mabi natawa. Effective. Natawa si Mabi kasi effective. Sangkay, Grace, daan raw. Yan si Manoy Mabi. Bilang. Dadaan lang naman pala eh. Walang messenger tong gamit kong cellphone kaya di makapagbaba ng banner ng Team Boom. Sige lang, Kuya Elmar. Guys. Manay, wala din akong chicks. Aray ka, mahilig kayo sa chicks. Ikaw, Kuya Elmer, di ka mag-ano ng chicks? Kasi nag-ano si Kuya Sani. Order ka kay Kuya Sani. Kasi mahilig magtulay yan. Hey Grace, shout out sa'yo, boy. Chick boy yan si Manoy. Oo nga. Chick boy. Banat sa boy. Banat sa girl. Kaya, chick boy. Dahil bili na ate ah. Ate, bili na ah. Sino na, doblagan ng benta ko ah. Nakakainis naman. Alam ko si Kuya Sani ang chick boy, di ba? Idol Marco, totoo. EDR. Sinabi mo pa. 100%. Sani, ang pinakababaero sa Team Boom. Aray ko. Pwede yung t-shirt natin, musta na. Uy, nagpagawa ka ba? Nagpagawa ka ba, Mabi? Hindi ka pa nakalista. Ano ba size mo? Wala, hindi ka pa nakalista. Lilista pa lang kita. Yan yung talaga hari ng chick boy si Manoy Mabi. Pare-parehas lang kayo. Ay, Will, thank you so much, Will, for visiting. Well, sa kanila yung chicks. Yan si Mabi. Babaero number 1. Aray ka. Aray mo. Hahaha. From EDR. Love RR si Manoy Sani talaga ang original na chick boy. Yes. Grace from Will ito it. Ma'am Grace, hello po. Sabi ni ADR. Kaya nga Idol Mabi. Ha, sabi ni. Sige po, hindi na. Guys, nandyan si Will ah. Nandyan si Wal. Oy! Thank you so much! Nagulat naman ako doon. Thank you, Will. Thank you sa blessing. Wow. First revenue. Maggalaw din ang aking revenue, guys. Thank you so much, Will, for sa revenue. Thank you so much, Will, sa blessing. Mabi boom. Almaro guy boom. Papasok. ADR boom from Willie to it. Will, good morning. God bless Will from Mary Grace. Sir Will, shout out. Kaya Elmer, patay tayo dyan. Paano tayo magka-chicks niyan? Papasukin ko si Eljon at Loco para magkaisa. Ag-aisahan ka. Aray mo, sige lang. Hindi nyo ako mabubuli. Will, Miguel, shout out. Salamat, love you, sabi ni Sunny Sen.
Sir Will Boom from ADR. Sunny Sen Boom Mabi Pinsan. Hi from Mary Grace. Thank you so much Will sa blessing. May revenue is magano na maggagalaw. Teka lang, wait lang. Alright. Galaw-galaw ng revenue again. Thank you Lord. Guwapo. Basahin maigi para kay ADR yun. Ano ba yon? Ano ba kasi yon? Pakiulit na lang. Mayroon dito. Hindi, akala ko saglit lang. Dyan lang ako eh. Na may dumadaan po eh. Dapat pinarking nyo na maayos yan. Ano po? Dapat pinarking nyo na maayos. Kasi Nakikita ko nga kayo, nakasandal kayo dito. Pero okay lang. puntahan ko na si Sir Love sa amin. Salamat kay Kuya. Sige, sige, sige. Tapos hindi naman pala tumasya. Pupuntahin ko nga si Sir Love sa amin ko. Sabi ni Mary Grace. Sige lang, Grace. Aba, Kuya Sani. Sabi ni ADR. Good morning. Well, Miguel shoutout from Eugene Ray Villanueva. Eugene Boom from Willie to Eat. Sana all padi. Nakagalaw ang revenue. Ngayon, gagalaw bukas. Bukas yun papasok eh. How to be you padi. How to be you padi. Ano? Sana all. About kay Eljon Marocco na papasukin ko sila para magkaisahan si EDR. Wala si Marocco, busy si Marocco kaya wag mong guluhin si Marocco. Birthday niya kahapon, shoutout kay Marocco. Happy birthday sa'yo kahapon pare. Idol. Bro, good morning, love and ADR. Boom, from Bibo. Sir Eugene, thank you. Sabi ni ADR. Kano po yung upo? 50-60. That's all. Thank you. Ingatan na, Sige na, ma'am. Sige na. Sandaan na yan. Kuya Biboy, kailan Kuya Biboy, kailan punta mo kay Idol Marv? Sabi ni Idiot. Angels, just you see can be Biboy TV will be at the live of Mark Jowaray TV. Okay. Thank you, Will. Nabati ko yung loko kahapon. Ay, nabati mo ba? Nag-live yun eh. Ay, hindi nakarap pala yung pumasok sa kanya live. Hello, ADR from B-Boy. Mabi, hello from B-Boy. Sana all gumagalaw. Sabi niyo, Mark, Jowa. Mayroon nga sa'yo nagpalipad na karaan, Kuya Elmer. Sabihin mong hindi gumagalaw yung revenue. Ngayon nga lang gumalaw nga ni 11 ADR. Andayan. Andyan na ako. Oy! Well, Gonzales. Wally Gonzales. Hello, Will Gonzales. Mabuhay ka. Will, hahaha. From B-Boy TV. B-Boy, what time your will be arrive? Aba? Sana. Sa 11 na yun, papunta si B-Boy. Gagala pa yan sila, gagala. Will Gonzales, Miguel sarap para Kuya Sani. Mabi, thank you so much, Mabi. Salamat sa iyong pagpunta. Maraming salamat. Maraming salamat do. Thank you so much, Will, sa blessing. Asan na si Joshua? Shoutout kay Joshua. Nakahide lang siya sa comment pero nakakapanood siya sa akin. Shoutout sa iyo, Joshua. Yung ginagawa mong lagi kang araw-araw ka nang hihingi ng sa GCash ay di maganda yan. Sinabihan ko na yan sa live ko nung nakarang gabi. Di naman namin pinagsasabihan ko lang bilang kuya. Kasi mahirap yun. Kasi about 9 AM nasa airport na ako. Pero disiretso kami Tagaytay with Mary Grace and Tatay Robin. Wow, congrats. Ingat kayo. Dan connect Sir ADR from Mary Grace Francisco. Gagi, pumasok na yan sa'yo, Grace, si EDR. Hindi mo pa nadikitan. Pumasok na ng live mo yan. Mr. Gika, shout out sa'yo. Congrats, ha. Aray ko. Eugene from Ate Maribig, Abanes. Ate Maribig, hello. Sangkay, Sanisan. Shout out from Ate Maribig. Eugene Boom from B-Boy.
Maribig Boom from B-Boy. Mary Grace from Ate Maribig Cabanes. Mary Grace, tawa-tawa. Wapo paano madidikitan? Always busy. Hindi. Pumasok yan sa live ni Grace, si yung team bully nung binubully namin yan si Grace. Pumasok yan ng team bully. Yan si EDRI team bully yan, guys. Grace ka ba kung hindi mo alam? Si EDRI team bully yan. Yan ang nagbigay sa iyo ng nun, ng views yata. Hindi ko alam kung siya yun ang nagbigay sa iyo. Kung marami kang views, umabot ng 130 views. Hindi ko alam kung si EDR yun nun. Di ba, B-Boy, sabi ni Sunny Sen. Wow naman, sana all magtatagay tayong mag-commute ba kayo? Sabi ni Mabi. Mabi, shout out sa iyo. Hello everyone from Nanay Violeta. Nanay, salamat. B-Boy, tawa man. We love you, sabi ni Ate Maribig Cabanes. Siya ba yun? Oo, siya yun yung pumasok sa iyo na ADR. Sikan account na yata yan or yun yung main account. Boy, morning, sabi ni Ate Maribig. Di kasi EDR ang BG, yung BG nga ni panay Brian Play, shoutout sa iyo. XD, shoutout now, shoutout sa iyo, guys. Umabot na ng mahigit 100 pa. Oh, mahigit. Grace Elmer from Ate Aba, Ate Maribig Cabanes. Nanay Violeta, love po, sabi ni Mary Grace Elmer, shoutout. May service kami, Mabi. Sunduin ako ni Mr. Edward Jobs at Remy Mix Vlog, Mabi. Alright. Grace, sabi na at Nanay. Love, Maribig. Gwapo si BG. Ayan, si BG. Yan. Tambay always. Yes. Lagi naman yan naka-BG. Like is done, sabi ni Eugene Raven. Big Miguel shout out, sabi ni Sunny Sen. Mami, shouty Miguel shout out ko, sabi ni Kuya Sunny Sen. Will, thank you so much, Willa. Thank you so much for all my dollar. Wapo, tingnan mo mamaya, BG. Si Kuya Sani. Huwag mo na anuhin, Kuya Sani. Yan. Tingnan. Hayaan mo na yan. Pabayaan mo siya. Ganyan talaga ang buhay. 9 viewers at 16 thumbs up siya. Meron, Mabi, pero kung gusto mo, pumunta ka din para makita tayo agad. Magkita tayo agad. Oo, pumunta ka agad, Mabi, para makita mo si Boy. Tapos diretso mo na sa sa Tagaytay para maka-pasyal kayo. Wow, B-Boy at Mami mag-meet up. Yes, mag-meet up ang dalawa. Bahala na kayo kung saan kayo pupunta. 3 hours yan. Sani. Aray ka. Ano yan, Chi? Ano yan? Pag jowa, magkikita na Kuya Sani. Kuya Sani, andyan si Nanay. Kaya yung mga comment mo dyan, umayos ka dyan, pagkagalitan ka. Alam. Si Nanay nagalit. Talsik tayo lahat din eh. 60-50. Mark isa. Uy, ano ka? Wala akong inasabi. Wala ka dyan, Bibo.
Bahala na, boy. Sabi ni Mabi. Wag ka nang pumunta doon, Mabi. Hintayin mo na lang pumunta rito. Tayo mga artista, kahit kailangan tayong puntahan. Mga ano tayo, mga artiktahin, sama isip. Sama. Ano? Sama isip? Ano sama isip? Ano yun, Nay? Nay Yoleta. Di boy. Tamang isip. Di naman, Nay. Ingat lang. Wow, celebrity pala. Celebrity pala. Yes, celebrity kami ni Mabi. Akala mo ba? Di ba, Mabi? Kuya Sani? Alam mo, pag mga celebrity, kailangan pinupuntahan ng mga fans. Kaya maghihintay lang kami na pupunta kayo sa amin. Yun, tingnan mo si Grace, pinuntahan namin. Celebrity yan eh. Celebrity. Kaya mga pupunta, kahit naka-airplane kayo, pupunta ka dito sa amin. Mga celebrity kami kasi mamimit po kami in person. Oray mo, celebrity pa nga, pangarap. Pangarap. But, pag sabi kong celebrity, nagsialis kayo. Let's check. Ayok naman. Niwan ako. Ayaw nyo maniwala. Bapo, free ako pag nagpunta ka. Wala ka, di ka namin pupuntahan. Ikaw pumunta. Di namin alam ang bahay mo. Bili na ate. Ma'am, bili na ma'am. Maglagay nga ako payong, wait lang guys. Maglalagay lang. Rapi. Apa cuwa. Wani. Wani si ano? Yan lang natin ang video. Hindi ko na maubos yung aking panito. Kaya sana sure ka ba mga kasama? Hoy, Mabi. Wait lang ha. May kakabay sasabihin. Yan ka lang. Huwag kang aalis. Nimas ka. Kung gusto mo palang sumama, hindi ka nagsabi agad. Sana marami tayo. Hindi na ate. Ay nakikita. Kanuhan. Ano labot ni mo? Sugat ka na tumatun ha ako yan na. Magpapasko. Mamas ko ka, ano ka bata? Itak anak diri ko. Hindi rin, waray, tagpipiso let hera. Idol kita. Kapag bablog, tapos piso lang hinahatag. Idol ni mata, basher ka ka mo. Idol, manunulay ka. Hindi ko na binabas yung mga vlog mo eh. Uy, hindi nga. Kasi hindi ka natutuwa. Hindi ko na binabas kasi hindi ako natutuwa. Huwag ka na nga maingin, may binabasa ko dito. Ako nga ni, pag nagpunta dyan, pray ako. Sige, pumunta ka lang. Sige ka, walang legit. Sige, pumunta ka na kuya, saan pumunta ka? Pumunta ka, may free pala tayo legit plan, guys. Sa Pasko, aray ko. Sani Sen, shout out, D-Boy. Salamat kay Willa, salamat sa pagpunta. T-shirt kami ngayon. T-shirt mo. Hindi, sa grupo namin. Kanya-kanya kaming pagawa lang. Grupo na mga pangit. Aray ko, pangit daw B-Boy, oh. Sinasabi nitong mas pangit naman siya. May mga list ka 2 kilo. Angels, it's just a few seconds. Mark will get spark from others. Illegal vendor. Wow, spark. Ano? Spark? Leche. Leche. Plant ko. Sunny Sen. Araw-araw ha. Orico. Wow. Lagyan mo ng laso ng daga. Yes, Ani.
Pag nagbigay ka ng leche plant kay B-Boy, pag dinala mo sa bahay, lagyan mo na ng lason ng daga. Araw-araw daw para magtae. Sa messenger para secret muna, baka di ituloy. Ah, sige lang. Ay Grace, ano madadalhin mo? Boy, leche ka. Mark, hoy. Yok lang yan. Huwag mong dibdibin. Tara, Manoy. Ay! Mabi, ano ba ang size ang sayo? Ah, size sayo. Yung damit mo, loko. Anong size kasi para may sulat ko yung pangalan mo. Yun na huli na si Mabi at si Project 89 ang huling magpapagawa. Hey, boss. 40, 60, 60, 40, 50, 30. 20. Yan dyan. Posing. Mabi, anong size mo? Tawag ka, Mabi. Magpapagawa ka ba, Mabi? Seryoso ka? Mga Mabi 7 inches? Iba na naman ang nasa utak mo, B-Boy. Kunyemas ka. Napakaano mo talaga. Nay! Si B-Boy, oh. Purot nga yan sa kisingit. Mabi, ano nga? Tawa ka ng tawa dyan. Eh, para may ano nga yung... Ano kung magpapagawa ka ba ng t-shirt? Pag hindi, okay lang. Aba, tawa ka ng tawa. Sobra naman yung boy. 6 lang. Wow, sana all 6. Ano nga ang size? Minimas ka large, XL, triple XL. Yun na nagdagang binta ko. Oh my goodness. XL pa din. Ah, XL ba? Okay. B-Boy from Mabi TV. Okay pa di. Okay na. It's good. That's good. Will play pa rin ako sa video mo tuloy-tuloy. Yes. Thank you Tatay Robin for playing the Will It to Eat Flawless. Thank you so much. B-Boy ha. Ay, Cashier Josh official shoutout. Thumbs up. Thank you so much. Thank you so much for visiting Cashier Josh official. Thank you so much. Hello. Oy Grace. Ay, grabe. Sa triple XL. Oo. Para excited. Exciting ba pag triple XL? Si ano nga, si Grace, ano eh. Triple XL eh. Will, ano to? Street. Rich. Will Street. Hello. Hi. Cashier Josh. Kumusta po kayo, sir? Magandang umaga po. Salamat sa pagpunta. Ibati naman guys yung ating bisita na si Cashier Josh Official. Alright. 11 viewers, shout out. Aray, hindi nga ako marunong magmotor. Magmumotor. Magmotor. Nakakamotor ka nga ni Kan Maria P. Panulay ka, puro ka. Kalukuhan. Cashier, hello from B-Boy. Hi, 7 viewers. Thank you so much po. Ang tumal kahapon, yung kano lang binta ko. Ayun nga, mabuti nga, di ako namili. Matumal din eh. Yan na nga lang paninda ko, di pa maubos eh. Kunti na nga lang paninda ko, di pa maubos. Marami ang tao, kung tao lang ang pag-uusapan, makakarami. Pero ang problema, walang lang namimili. Nasa ano sila, kala nila nasa Luneta Park.
May palengke ang pinuntahan nila. Ay, tingnan mo, may mga sako-sako yan. Magtaka ka kung nasa mall sila tapos ang dala nila sako bag. Maraming tao ngayon sa Divisoria. Oo, marami. Bili ng mga Gamit. Regalo. Eh, yung mga inaanak ko dyan at yung mga hindi inaanak, hanap-hanapin nyo ako sa bahay kung nagtatago ako. Yan, tingnan mo sa 25, wala ko rin. Ako rin. Kaya di ako magtitinda. What you selling now, Mark? Let me see. Yes, Mark. Vegetable. Repolyo. Opululo. And bawang. Noloya. Let me see all. Boom! Oy! Matthew! Thank you, Sangkay Matthew, for visiting Sangkay. Opulo. What Opulo? Opo. No Opulo. Opulo daw. Well, no Opulo. It's Opo. What is English this, Will? What is the English is this? From Philippines is Tagalog is Opo. Magalang. Hello po. Opo. Yes, tinutusan ka, di ba? Inutusan ka naman lang po. Tapos, opo. Ganun kapalit ka. Ayoko doon. Ayoko dun. Kaya mo sila doon. Mga ano doon, mga may-ari na yun. Ito lang ako, okay na ako rito. Masaya na ako rito. Okay. Mami, hello. Wait lang guys. Tutok lang may gagawin po. Sige, how much all mark? I don't know, B-boy. Ito pa kasi nagbilang. Bilangin ko lang, 40 yan eh. Yan, wait lang, pakita ko. Ay, pagkakita na dapat lahat ka. No, ano pagpakita la? Ang tagagat? Isyoso ka. Ayan. Ito, 20 lang to, Sangkay. Hindi ko alam kung ilan to. Bilangin ko. Ayan. Baka lumabo na naman yung live ko. Kasi gumalaw na naman ako. 22. Tapos yan, 30. Yan, 30 yan. Tapos ito, tatlo, 50. Ito, 60. Ang isa. Ito, 60 ang isa. Ayun, 40. Kahit saan dyan, isa-isa. 40 isa. Yan lang ang tinda ko ngayon. Kunti na lang, tira. Tira ko lang kahapon yan, guys. Hindi ako nagdagdag kasi no, sobrang tumal. Mga kawaray, sobrang tumal. Well, thank you so much, Will. Matthew, morning from Tatay Robin. Robin, ay, thank you. Matthew has premier in 80 minutes boom. Oh, may premier siya. Robin, Matthew. Quick premier lang. Sige, Matthew, pasok kami. Mga ano oras? Matthew, sabi ni B-Boy. Nakita mo sa kay B-Boy? Pinakita ko na. Nakita mo ba? 9 minutes lang yun. 9 minutes lang ba? Pin mo. Pin mo, Mark. Sige, si Matthew ang magbaba. Kasi para maipin ko. Kasi pag ako kukuha, ang makikita nyong link, yung aking channel. Yes, kita ko na. Buti naman kung nakita mo. Tira ko yung kahapon, hindi ako namili kasi ang tumal. Maraming ang tao. Tao lang, wala nang pera. Pag-iipon sila. Daming. Hindi lang mo. Kasi binibigay yung bonus eh. Wala pa. Nandun pa kasi sa DPWH. DPWH. Yan, replace tayo guys kay Matthew. Yan kay Matthew, ang premier ni Matthew. Tawagan mo naman namin. Tawagan mo para ibigay ng bonus. Asa kayo. Ibibigay ang bonus. Hindi yan ibibigay. Imbis, di ba yung 13 month pay, magkano ang sahod ko, magkano ang sahod mo sa isang araw, ay yun ang ibibigay sa loob ng isang taon. Di ba, ang 13 month pay? Ay, isang buwan pala. Isang buwan yun. Isang buwan. Magkano isang buwan mo? Ngayon, Kung 10, yun ay bibigay sa'yo. kung 10, ay gagawin na lang yun 5,000, kalahati doon sa ano. Ganon talagang ano. Kung 20 may 20, 10 na lang sa kanila.
May discount. Good morning. Ay, Kuya Tap. Shoutout Kuya Tap. Kumusta Kuya Tap? Greeting mami. Ingay. Boss, bili na. Waiting mami from Maria Picalas. Matthew, sorry sa live mo yesterday na sa baba. Ako iniwang ko phone ko sa kwarto. 60 po yan ma'am. Bili ka na ma'am, maubos na yan para makawin na ma'am. Dinala mo. 60 po dyan ma'am. Kasi ito lang. Malaki naman yan sir. Sulit naman yan. Ito 40. Ibibigay ko ang lahat. Kaya nga papauranin ko nga ni para mga rigo kita. Ibibigay ko. Wish it. Be, look Mark, see. Yes, Will, I sing for you. Ibibigay ko ang lahat. Taray ko. Matyo, bakit ka naiyak sa kanta ko? Salamat sa tusok. Huwag maingay. I-call din rain, Sir Will. Yes. Rain, rain, go away. May pajikas dito. Migan na. Ano yung migan? Anong pajikas? Natusok ko na ang primer mo, Matthew. Will, where you laughing, Will, ha? Thank you, Will, for laughing. Ibibigay ko ang Gcash. Wala si Mr. Gcash, Megan. Si Mr. Gcash is wala. Napagalitan ni B-Boy ko, napagalitan ko rin. Ay, hindi naman pagalit yun, ay parang advice lang sa kanya na huwag niyang gawing hanap buhay yun kasi mahirap yun. Maging ganyan ang kanyang sakit. May sakit na siya pero nakakaawa. Ito. Nakipagtalo pa kasi ako. Oy, walis ka dyan. Saan? Sabi ni B-Boy. Oh my God. Sino yung guys? Si Joshua, Matthew. Yung Joshua ang pangalan. Sino si Gcash? Sa messenger lang ang nanggigil ako. Sa messenger na lang ako nanggigil. Sabi ni Kuya Sani. Yung yung may sakit sa baga si Joshua. Si Joshua Matthew kasi ginawa niyang araw-araw niya na lang ginagawang hanap buhay yung pagbaba ng kanyang Gcash. Wala namang masama magbaba ng Gcash. Depende sa nangihingi. Depende sa mga viewers lang. Kung sinabing pahingin ng Gcash, pwede mo ibaba. Pero hindi ka pa nagsasabi ng ibaba mo ang Gcash ay binababa niya na. That's a point. Oh, that's a point. That's a point wrong. That's a point wrong. Wiset. Tama ba yun, Sangkay B-Boy? Oo, dami kami noon sa live niya. Oh, yes, that's true. Sunny Sen, Miguel Sharat po, good morning. Joshua Opon, Matthew, pinagsabihan namin ni Mark. Yes, that's true. Kasi mapangit po kasi yun. Wala namang masamang magbaba ng Gcash. Pag sinabi ng nanonood, Kuya, ipakibaba po yung Gcash mo. Pag sinabi ni Kuya, pag sinabi na pwede mo na ibaba. Pero wag mo ibababa ng ibababa kasi baka mamaya ma-scam ka pa. Sino to? Terip Mood shoutout, sending love shoutout sa iyo. Tama ba, Terip? Hello, Terip. Kung sana umayos, binigay ko na ulit. Ayaw kinig namin. Oo nga, kuya, sa kay Matthew. Sana kung umayos, binigyan ko na ulit. Ayaw makinig, namin. Totoo yung kasi sa akin. Pumasok si Loy doon sa live ni B-Boy. Kwento ko lang to. Pumasok si Loy doon sa live ni B-Boy. Ngayon, ito si Joshua.
pumasok din, nagbaba ng kanyang Gcash na naman. Ngayon, nagtanong si Loy, sino ba yan? Sabi, may sakit yan, Loy. Ngayon, sabi ni Loy, magsisend daw siya ng 500. Eh ngayon, sinend niya. Tapos, natapos na yung live ni B-Boy. Ngayon, nag-live ako. Nakita niya na si Loy na naandun. Alam niya na nag-send sa kanya. Tinanong ni Loy, Joshua, natanggap mo ba yung pera? Ay, nung gabi pala nun. Natanggap mo ba yung pera? Hindi siya sumasagot. Hindi siya nagsasagot. Panay lang siya baba ng kanyang Gcash. Panay ulit-ulit na lang, binababa. Sabi ko sa kanya, Joshua, tinatanong ka ni Loy kung natanggap mo, na-receive mo ba yung pera pinadala sa'yo? Hindi pa rin sumasagot. Nung gabi, nag-live ako nung umuwi ako sa bahay. Nag-live ako. Ganun pa din. Hindi man lang siya na, alam niya na nandun si Loy, hindi man lang siya agad siya nagpasalamat. Kailangan pasabihan siya. Yung palang wrong ano na siya eh. Ikis na siya ron, o ikis o mga ganung bagay. Pag sinabihan ko, pag may nagbigay sa'yo ng blessing, napapasisindan. Matik pa lang, makita mo pa lang sa live, pasalamatan mo na. 60 po. Thank you. Ako nagpapasalamat agad, hindi ako bumibili. 60 po. Yan, 50. Thank you po. O, di ba? Nagpasalamat ako kahit di bumili. Tumaas tuloy blood pressure ko. O, mali kasi, mali talaga ang ginawa niya. Makakapal naman ang pinabas mo. Kasi nung nag-live ako nung gabi sa bahay, pinagmamasdan ko lang siya. Nakita niya na si Loy. Hindi man lang niyang unahan na pasalamatan, binatig pa siya ni Loy. Sabi na ni Loy, kumusta na Joshua? Kumusta? Nakuha mo yung pera? Saka siya nagpasalamat nung inulit-ulit na ni Loy na nung sinabihan ko, oy Joshua, nagtatanong si Loy kung nakuha mo na daw yung pera ko na-receive mo. Sinabihan ko siya, tayo, pare-pares tayong nagbablog. Sabi ko kay Joshua, pare-pares tayong nagbablog. Ako vlogger, nagbablog din. 60 po, 60. Ikaw nagbablog ka, Joshua. Pwede namang gawin mong content yung mga binibigay sa'yo ng mga nagbibigay sa'yo sa Gcash. Kasi mamaya, ang uso ngayon ng sugal. Mamaya, ipan na yung susugal mo, pinang-i-scatter mo, hindi kawawa naman yung nagbibigay sa'yo. Ginawa mo na lang ano. Sabi ko sa kanya, ginawa mo yung gawin mong paraan na para mas matulungan ka ng tao. Kasi yung mga nagbibigay sa iyo ng Gcash tulad nila Loy, hindi man nagba-vlog yan, ay mga organic viewers yan. Sabi ko sa kanya. Ganon. Sana maintindihan mo yung sinasabi namin, hindi para sa iyo. Ay hindi para sa amin, ay para sa iyo yan. Ikaw sa auto mo na 60. Yeah, iwan mo na to. Iwan mo na yung motor mo, wag yung ano. Guys, nagano na yung yung gagawa ng ating t-shirt. Oy, Mabi, kung nandiyan ka pa, mayroon akong nakalista rito. Alin? Repolyo? Ang repolyo, te? 60 po. Ito, 40 po. Opo. Calling someone. No. Ano yun, si ate, yung nagagawa ng ng t-shirt. Kasi inaano niya sa akin, nagano sa akin akong final na yung mga nakalista. Angels, just a few minutes, seconds. Mark Joe TV will be ikot. Wala akong ng load. Sorry guys. Someone calling. Sir Will ha, you loko-loko. Okay na ba yung ko? Tignan. Will, you loko me ha. Ngayon, ilista mo nga si Mabi doon sa listahan. May pasuyo nga. Ilista mo nga si Mabi TV.
May nilista mo nga dito si Mavi TV sa baba. Doon sa notebook. Tapos send mo sa akin ulit. Para may pasa ko na kay ate. Wala nang hahabol ha. Kasi nag-chat na si ate sa akin. Thank you. Konti lang naman yun. Kaya alis mo na ito dito. Hindi ka ba lilipat doon? Ayoko doon. Marami ba yan? 6 lang nakalabas at Ilagay mo dyan, oh. Ha? Lagay mo dyan. Tujuan ako. Buong nagpulong. Hindi na, lagay mo dito. Ayos mo na lang. Magano ko. Hito everyone. Hito everybody. Hi to everybody pala. Guys, shout out sabi ni Will. 9 viewers, thank you so much. Nawala ako ng load. Anong oras ang premiere ni Sangkay Man? Ito pa na check eh. May Almer, shout out. My God is here. I can you check. I never know. Never more. Never, never more, never more. Never, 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 Lloyd Jigar, shout out. Sabi ni Elmer Ugay. Kay Elmer, thank you po. Salamat sa pagtambay. Hoy! SFP mo sa Purpur. Brother, namaste. Will, namaste. Namaste everyone. Hello my friend. SFP, thank you so much for visiting SFP. Thank you my friend for visit. Yan na lang pala. Kakunti na lang pala yan. Kanina mo pa dapat linipat yan. SFP, hello. Diyan naman. Diyan. Diyan. Tapos akin na yung tumpok nito. Diyan. Ayan. Very nice. Very nice. Very nice. Very nice, my friend. Very nice. What is that? May sibuyas pa. Ayan, tinatumpok rin sibuyas. In 1 hour mark. Matyo primer. 1 hour. Ano? Lahat na lang. Sibuyas, kagay, guti-guti ini. Ayan. Ay, Buyak official, shout out. Magandang umaga, Buyak. Bigyan kita ng jacket, Buyak. Buyak, I give you moderator. Hello, thank you so much, Buyak. Thank you for visiting B-Boy Boom from SFP. SFP Boom from B-Boy TV. Lloyd from Art. Buyak, anong burak? Buraks. Hello. Buyak yun, nasangkay. Buyaks. Matthew, my live above today from BTV. Thank you. 12 p.m. 12 p.m. Okay. At this end na ako niyan. May mag-isang oras pa lang ako ng live. Bibigay ko ang lahat. Lloyd, thank you so much, Lloyd. Maganda ba yung signal ko? 12 p.m. Benta na ako 3,000 guys. Kasi ito pantira. Mayroon pa itong mga street to. Ng 40 at 50. Ay medyo maganda to. 3, 4, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 40. Fuck. Ano ko si Joshua? Asap dun sa asa sa Gcash. Hindi talaga siya sumagot nun nung tinatanong namin yun. Baka mamaya ginagawa mo, pinang-scatter mo yan, pinang-susugal mo. Hindi talaga siya nag-comment kahit alam niya na nandun siya. Ramdam ko na nandun siya eh. Kasi nabawasan yung viewers ko nun. Wala, di na nagparamdam. Pangit yun kasi yung gano'n. Hingi ka nang hingi ng Gcash. Sa Gcash sa mga live.
Tapos hindi mo man lang, nakakaawa kung tutusin. Nandun na tayo, nakakaawa yun siya kasi may sakit. Hindi siya makapagsalita. Pero mahirap din yung manghinga ka na manghinga sa mga ganyan. Nang hindi mo pa pinapakita pa sa vlog, sa pagbablog mo. Kasi nagbablog naman siya eh. Imbis mo pasalamat siya. Guys, nandito po yung binigay sa akin ni Loy na 500 ay bibili natin to ng bigas. Gatas ng anak ko. Di mas natuwa pa si Loy. Mas nadagdagan pa sana yun. Boy, thank you sangkay. Salamat. Ibibigay ko lahat. Bili na, ma'am. Hindi na rin kita saan 60 po. Yung maliit, 50 lang yung maliit. Yan, 60. Vlogger. Di, nag-ano lang ako, nagsiselling. Guys, bili na kayo guys. Upo niya, yung repolyo, yung bawang. Nagbablog, siselling lang ako. Magkano pa sa 50 yung maliliit, yung malalaki. 60. That's... Akin pa. Hindi ka na, ma'am. Yung malaki, oh. Ito, 50. Okay. Ito, 60 itong tatlo. Yan, tatlo. 50 na yung maliliit. Yan, mas malaki na sa ilalim, oh. Ito. Ayun, puno mo. Yan. Sardinas lang katapat niyan, talaga panalo na. Taob, 2 kilong bigas. Ay, kanin pala. 2 kilo. Taob talaga. Tapos bilhan mo ng ano, ng sardinas yan. Pag di yan na taob. Tapos ayahin mo yung kapitbahay. Para masaya. Everybody happy. Ayala. Salamat sa amin, te. Meron ako dito sa likod mga angels. Chat out guys. Hey. My friend. See my live. Ay, Siana. Shout out. Ay, mga kalinis. Out. Boom, sangkay. Oy, Kabos, shout out sa iyo, Kabos. Oy, 11 viewers at 27 thumbs up aray ko. Thank you so much. Daming salamat sa inyo lahat na tananang nagbigi at sa mga nagtambay. Daming salamat. Mapang. Ma'am, bili na, ma'am. Ayaw mo? Ayaw nga ni. Apasin pa! Wala na, umakit na. May sulat mo na ba? Send mo sa akin yung doon sa baba ni ano. Ilagay mo yung pangalan ni Mabi TV, tapos ilagay mo yung kanyang size XL daw para mai-send ko na kay ate. Para final na. Naglagay na ako ng kortina. Main pasuyo muna, main. Always BG Ate Grace Sir Will. Iboy TV boom, sabi ni Kabos. Sino ba ikausap mo? Ikaw nga. Yung pangalan ni Mabi, lagay mo dun sa ibaba ni Project 89. Lagay mo yun dun, Mabi TV, tapos XL. Para tasisend mo sa akin yung picture na yun. Para isisend ko na kay ate. Yan na yung final, wala na yung dadagdag, wala na yung ano ron. Dito, babasahin ko yung lahat na nandito ha. Guys, nandito na nakalista para sa t-shirt natin. Dito ha. Mark Jowaray TV, B-Boy TV,
Sunny Sen TV Official, Elmer Ugay, Mary Grace Francisco, Covering Morker Vlog, Tatay Robin 2.0, Cabos Official, Will Eat Uit Official, Matthew and Mami's World, Erap Vlog TV, Sagato Mix Vlog, Rosel Hamudju, Ricky Mix TV Vlog, Jomar Sarate, tapos itong dalawang si Project 89 at si Mabi TV, yun huli. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Tapos may dalawa ako kay Maripe at kay Mark Jack. Bali, 19 lahat ang papagawa natin. Okay na. Wala na kayong wala na tayong Hey, Maria. Sai, thank you so much, Sai. Good morning, everyone. I have a blessed Sunday po to all. Maria makes boom. Hello po, sabi ni Bibol. Maria Pay, shout out, sabi ni Cabos. Dalawa natin, Grace, sabi ni Maria. Mima B-boy, sabi ni Maria. Kuya Cabos, sabi ni Maria. Hey. Send ko na to ha guys ha. Send ko na kay ate, okay na. Mabi TV lang, di ba? Ano na? Send na natin kay ate. $50 to, isa, tapos to 60 isa. Patin pa! Pero konti na lang. Oh, wala na. Ito na, ipasa ko na lahat yung mga papagawa. Ito. Shout out Maria P. Ito, Mabi TV. Project 9. Tapos Jomar Sarate. Sagatu. Ricky Mix TV. Rosel Muju. Tatay Robin. Elmer Ugay, Covering Worker, Era Vlog, Cabos Official, Matthew and Mami's World, Willie 28, Mary Grace Francisco, Kuya Sunny, Sunny Sen TV Official, B-Boy TV, and Margo Waray TV. Okay na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay na. 17 tayo lahat. Oo, ang gwapo. Ay, siyempre. Pag di ka makakatikim ako na yung pre. Pag di mo ko sinabi ang gwapo. Ikaw ba naman si Mark Anthony? Okay. Ikaw, Himerian. Mark Anthony Fernandez. Raymo. Anak ko si Ronnie Fernandez. Ronnie Fernandez. Hello, Kuya Sumabi. Sabi ni Maria P. Maria, shout out. Sabi Sangkay. Okay na. Bali, 17 po tayo lahat. Bali, ang pinagawa ko ay
17. Pero yung akin kasi may dalawa kami. Kay isa kay Mark dyan, tsaka kay Pe, bali 19 lahat. Basta yung lahat po yung nakalista ay 17 members. Lahat. Kaya good luck at sa mga hindi pa nagpagawa, pasensya muna po ha. Okay na, basta yung payment, bigay nyo kay B-Boy TV. Yung malapit dito ay pwede nyo idaan sa akin na lang. Ha? Sila Matthew and Will ay ano yun? Kapre ni Will, B-Boy yun. Dahil laki na natulong sa amin yung mga yan. Kaya kami ni B-Boy nag-uusap niyan, sabi namin ni B-Boy, si Will at si Matthew ay pagawan natin para naman kasi member na kahit wala sila sa GC ay isa sila doon sa bumuo doon sa grupo natin. Hindi naman mabubuo ang grupo natin kung wala yung dalawa na yan. Ay. Kung wala dyan si Willit Tuhit at si Matthew kasi sila yung bumuhay sa akin noon sa challenge noon nung kasama ko. Nung kasali ako sa challenge guys. Hi ate, yes. Gemma, hello. Siya ka na, baka hindi ka makasama sa Christmas party ha. Bali ang nakalista lang kasi ang pwedeng pumunta ron. Sinabay ka namin sa t-shirt. Pero siya ka talaga. Kasi kailangan nakalista talaga dun sa ano, sayang kung nagsabi ka nang dati pa. Mabi TV, shout out. Good morning po Ate Gemma. True Mark, boom. Will and Matthew is the most who are helping to us, boom. Yes, totoo yan. Kasi yung ano natin, tayo yung tatlo, yung naging parang ako yung nung nakasali kasi sa challenge kasi ni Idol Jeff. Talagang tinanong ni Idol Jeff kung sino yung Matthew, Will at yung B-Boy. Sabi ko, yung dalawa na yun, yung si Matthew at Will ay yung nag-i-sponsor sa aming team Boom. Kaya deserve talaga mabigyan sila Matthew kahit mumurahing klase ang ating pinagawa para ma-appreciate ni Matthew at ni Will na hindi natin sila binabaliwala porket wala sila sa GC. Sa GC natin, isa sila dun sa talagang bumubuhay sa ating channel at sa ating grupo. Kaya once pag mayroon tayong hindi nawawala yung dalawa na yan. Kaya, thank you so much sa talaga kay Will at Matthew. Dahil sa inyo ay nagagawa tayo ng group na ganito sa ating grupo. Kaya, thank you so much. At nasa 17 yan na, pasok na sila. Bili na. Okay na. Nakasagap din ng signal. Mas project okay na, nailagay ka na. 20 lang po. Good. Okay na project, na ipasa ko na yung pangalan mo at yung yung picture. Loy, thank you so much, Loy. Bili na ate. Pugi talaga si Impoy. Mark Goods. Yes. Nandito na lahat na andyan si project. Lahat nandito na yung naipasa na natin guys yung pangalan natin lahat. Shout out kay Mine. Pasalamat tayo kay Mine kasi si Maria po yung nagsulat niya.
Yan guys, nandito na lahat yung mga pangalan. Yan, nandyan na. Tapos nandito na si Mabi TV, Project 89. Yan, malabo lang. Jomar Sarate, Sagato, Ricky, Rosal, Tatay Robin, Kuya Elmer, Covering Worker, Arab, Kabus, Matthew, Will, Grace, Kuya Sani, Biboy TV, at ako. Okay na. Send ko mamaya kay Madam Biboy. Sige, send mo na lang sa kanya para bukas kasi pagpunta ko ron ay maghihingi siya ng down si ate. Sabi ko kay ate, sana matapos niya ng hanggang Friday. Sabi naman niya, hindi naman naaabot daw yun, mga Webes o baka tapos na, baka rin. Kasi bukas daw, ipiprint niya na yung mga, ano natin yung mga pangalan ng channel niyo, tsaka yung team natin, at yung picture natin ilalagay niya na. Isisend naman niya sa akin yung bawat isa, tapos isisend ko dito sa GC, para makikita niyo kung approve na kayo dun sa mga ano nyo, para kung may malimang spelling ay makakorek agad, diba? Mark, sorry, nagpakalma lang ako. Bakit na naman? Anong nangyari sa'yo? Ano nangyari? Chat kita. Sige. To love you, sabi ni Kabus. Kabus, wala kang pasok ngayon. Hi, Joseph Salas. Shoutout sangkay. Shoutout sa'yo, Joseph Salas. Okay na rin yun sa'yo. Nandito na. Ipasa na natin lahat ng mga picture nyo. At yung pangalan ng channel nyo. Yung kay Mabi rin na okay na. Elsa, shoutout. Hoy, Elsa Bilarde, shoutout. Hi, Elsa. Shoutout sa'yo. Hello po. Ang galo, shoutout po, Kuya Mark Joe. Uy, shoutout sa iyo. Naka-live ko pala, Elsa. Naka-live si Elsa, guys. May ano lang kita jakitan, ha? Kasi naka-live ko naman. Elsa, thank you so much. Elsa Bilarde, shoutout. Sa Kabus. Bro, Kabus, naalala mo ba yung binigay ko sa iyo? 2 digit. Mag-usap kayo sa sugal. Aray ko. Kay shout out Lord. Alaysa, sorry. Alaysa, shout out. Alaysa, shout out po. Megalo shout po sa lahat. Tawa si Diyos. Pinag-uusapan nyo about sa sugal. Lumabo ang aking live. Try mo. Lumabo. Alaysa, shout out sa'yo, Alaysa. Thank you so much. Salamat sa pagpunta.
Naka-live sa Alaysa guys. Bilarde. 10 viewers. Thank you so much po. Tumama na pala. Tumama na si Joseph. Luto yung sang tayo ng bus para kasya tayo lahat. Diyos ko po. Asa pa sa loto. Loto. Ka talaga ron. Luto ang pera mo ron. Ay, Mabi, shout out. Thirty like the Sangkay. Thank you so much, Justin. Oo nga, mahina nga eh. Nagluloko. Hindi na, ma'am. ₱3,000 na rin akong benta. Hindi na, ate. Yeah, benta natin guys. ₱3,000 na rin tayo. Bili na, ma'am. Ito naman yung binta ko kahapon. 2,000. Ito wala nga pala 2,000. Lang pa. Yung mga busangkay, mahina signal natin dyan. Oo nga. Mahina nga. Mahina talaga dito na. Dati hindi ito mahina rito eh. Oy, Isagani Reyes. Sagato, thank you Sagato. Ibigay ko ang lahat. Hari. Mega love shout out Sangkay Mark Joe. Oy, Isagani. Magbayad ka kay Biboy ha. Ibigay mo yung bayad mo kay para may ibigay bukas. Asa si Lope?
Hello everyone, Lord Video Loads, Miguel Charot. Regahal mini vlog, pasensya na, mahina ang signal ko. Mag-iinda nga ako mamaya-maya pag hindi ka ito naayos. Baka kami tuloy mga zombie. Hirap Sangkay, salamat sa pagbisita sa live kanina. Salamat kay Will. Nakaano na ako 1 hour and 24 minutes na guys. Ay mamaya-maya mag-inda ako. Magkano t-shirt nyo idol? Ano yun doon? Ano? Regahal mini vlog? 280. Pero naipasa na ng ano namin eh. Ng aming lista. Nandun na dun sa ano. Kasi yun na talaga yung ano niya kasi pa-process niya na. Bale 17 lang kami. Eh nakaraan nag-aano kami na kung sinong gusto magpagawa sa timbong. Yung iba ayaw. Parang si Pimix hindi, si Glory hindi. Sino pa ba? Yung mga kasali. Si Alan. Ay, Sagato shout out. Hi, BF Idol mo, Mami. Sabi ni Sagato, Sagani. Partner Grace, thank you ha. Kanina sa live ko. Nabi ni Sagani Reyes. Sagani, hindi ako nakapunta sa'yo. Sumilip lang ako pero hindi ako nag-like. Nagmaritis lang ako sa'yo. Saglit lang. Akala ko may clothing ka. Dapat sinali mo. Lutsi. Oo nga, sayang eh. Nakaraan pa kami nagsasabi. Yung mga nakarang live, nagsabi na ako kung sinong gusto magpagawa. Pero may sunod pa naman next time. Iboy TV, sabi ni Sagani Reyes. Chat mo si Kuya sa sige. Shout out mga kaboom. Happy Sunday everyone. Sagato Mix Vlog, sabi ng Sagwa. Yan ang ininan ko. Sagato. Hindi ka nag-aano sa GC. Sinend ko nga yun dun sa ano mo. Ayan o. O yan yung sa'yo. Ayan, Sagato. Kita mo ba? Malabo lang kasi ang yan. Sagato Mix Vlog. Kaya lahat itong gagawin ay ipapakita itong paggawa ni ate sa akin. Ang ginawa niya. Tulad ganito. Gaganyanin niya muna sa akin lahat para kung may mali man, huwag kayo mag-alala. Ipapakita ko na kung sakali reply ko na lang primer ni Mami. Word pipit na talaga. Sige lang Kuya Elmer. No problem. Mamaya pa naman yung 12. Sayang yun, baka may pa-price na naman siya. Sayang yung ano, pang bigas-bigas. Ibigay ko ang lahat. Para sa iyo,
Para maling kita kahit saan. Ang tao, tulak ka ng tulak. Ugali talaga nito, no? Yung bayaw mo. May pagkalurong-lurong ito ulo. Alam na may tao, tinutulak ng tinutulak. Kumana talaga hay mo, no? No? Mana tagod hay mo, no? Mana hay mo, custom rin niya. Ay, padlas ka. Padlas gihapon ka. Mana hagod hay mo, no? Agi daw, pagkaturog, kahit nga katurog, hindi rin. Kung chichinismisong ka para gihapon, pagkaturog ni mo, at mga marites. Ano nga nanulay. Kakao, nala ko. Bahala ka mo dito. Mintahi ito. Ito, 60 ha. Baka may magpakyan ha. Ay, wala ito. Utos ito. Ayan na. Saka sama ka sa akin. Sa church tayo mamaya hapon. Ayan, maganda yan. Yung mga gagawin nyo. Yan ang magandang gawin. Alam ko guys. Sana'y sinabi ng araw. Ayan. O yan. Lord Sagaro, shout out. Kain teh. Basta na lang. Ang pag talaga ng signal ko ron. Ito, gano'n naman. Kain tayo guys. Meron ako